So what up guys, nagbabalik na naman po sa yung YT sa panibagong video. So yun guys, andito po tayo sa Philippines Republic Roleplay. So yun guys, ang kagandahan po kasi dito guys sa Philippines Republic guys ay bawal po siyang mag chat guys. Ang gagamitin lang po ay voice chat. Meron din po sila dito na busy. Ito po. /busy lang po kayo. Then, whisper, normal, shout, tas disconnect. Pag dinisconnect nyo po yan, ayun po huwag nyo pipindutin. Pag dinisconnect nyo po yan, mawawala po yung mic nyo guys. Kaya, yung tatlo lang po yan, tatlo po yung pwedeng pindutin dyan kung ano po yung gusto nyo. So yun guys, kasi guys, kaya po, andito ako sa Republic guys. Napakaangas po talaga ng Republic guys. Tingnan niyo guys yung mapa niya guys, oh, 'di ba? Tingnan niyo guys, oh, 'di ba? Andito lang po yung mapa niya guys sa isang lugar na yan guys, yung mapa na yan. Andiyan lang po sila guys. Ano guys, kaya nagustuhan ko dito guys kasi mabilis lang po guys, magkikita-kita agad niyo guys. Tingnan niyo guys ha. Oh, 'di ba ito? Si Dave, 'di ba? Lahat ano kan guys, hindi ko tulad sa May City guys, 'di ba? Layo. Ang tagal yung magkita-kita. Dito guys, magkakakita-kita agad kayo dito guys. Diba guys? Ang napakahangas talaga dito guys eh. Ito guys, ito yung yan, DMB. Dito po kayo kukuha ng driver license. Yan. So, dito naman po yung city town hall nila guys. Kaya po ginawan town hall to kasi guys, hindi po ito city guys. Kasi hindi po ito city. Kaya po siya ginawan town hall. Ayan guys, town hall. Then andito rin po yung mga gamit guys, yung mga pag magugutom kayo. Andito, may burger. Then dito naman po yung 7-Eleven. Then may clothing shop din po dito at meron pa pong emergency guys. Yan guys, marami pang iba dito guys. Ang boss, ano yan boss? Boss, basta. Okay lang. Diba guys, ayun guys, bawal po silang mag-voice chat, bawal po silang mag-chat. Ano? Ano ba yung mukha ko? Okay. Okay lang. Oo, una na ako. Sige. Guys, diba bawal po mag-type dito guys. Kailangan po gamitin yung guys, tawag dito, yung voice chat guys. Ngayon guys, hindi po ako naka-headset ngayon guys kasi nagre-record po ako para marinig nyo po yung mga nagsasalita dito guys. Then dito naman po tayo pupunta sa may PD ba to? Tingnan natin guys. Oh, di ba? May officer pa. Ito po yung PD nila guys. Nakalak. Ayan. Officer. Di ba yan? Ayan po yung PD nila guys. Napakaliit po ng PD guys. Pero napaka-solid po talaga dito sa city guys. Then, ang HP po nila guys ay andito lang po yung HP nila. Ito lang po yung HP nila guys, di ba? Sobrang ganda po talaga dito guys. Ito, HP nila guys. Napakaangas guys, di ba? Sobrang angas po talaga dito guys. Kaya po gusto ko dito guys. Madami po silang faction dito guys. May oil, gas can faction. Tapos, meron din pong food panda. At meron din po silang minute at tracker. Marami pa pong ibang job dito guys. Kaya kung ako sa inyo guys, mag-join na po kayo dito guys. Sobrang angas po talaga. Then, yung mga bahay-bahay po dito, makikita nyo po agad yan guys. Makikita nyo po agad yung mga bahay-bahay dito. At ano po guys, hindi po kayo magkakapera dito guys kapag hindi kayo nagtatrabaho. Ayun guys. Diba? Uy, may patay dito. Hey. Yo, what's up? Diba guys? Sige, tol. Ikaw sa trabaho. Sige. Oh, diba guys? Diba? Wala po talagang nag-chat dito guys. Pero guys, kung pag may kailangan po kayo guys, Saan kayo dispatch?
Eh, sa ano yun, sa may radyo yan, sa radyo. Yung guys, kailangan nyo guys, pag nagtatanong kayo guys, kunyari, nahulog kayo, kunyari, ganun. Then, pag magtatanong kayo guys, mag-i-slash lang po kayo guys, N. Tapos, meron din po dito ang B at G. Minsan guys, yung G guys, hindi po siya nagagana guys. Dinidisable po yung guys para wala pong makapag-chat sa kila kasi po, ano po talaga dito eh. Tunay na RP po talaga dito guys. Tunay na RP po. Bawal po dito magbarhilang ganun. Ito po, diba? May taxi driver pa po dito guys. So guys, train lang pala ako dito guys kasi isa po akong mech dito guys, train. Train lang po ako dito guys na mech. Tayo pong tao dito guys oh. Diba? Naku, nagkakakita po agad sila guys. Hindi po katulad ng sa city guys, diba? Ang lalayo ng mga tao dito guys. Pero, ang lalayo ng mga tao sa city guys. Pero dito guys, magkikita-kita agad kayo guys. Pag join nyo po guys, kita-kita nyo agad yung mga tao dito guys. Kaya, ganito po aganda itong city guys. Kaya, ito guys, ito. Magkaano tayo, vendor. /F lang po kayo dyan, F. Yan. Di-drink po kayo, drink. Drink. Yan lang guys, maingay. Okay, nakapag-drink na pala tayo guys. Busog pa pala tayo nga. So yun guys, sobrang angas po angas po talaga dito guys. So, dito na natatapusin tong video guys. Kung nagustuhan nyo yung ating video guys, make sure na nakasubscribe ko sa aking YouTube channel. Then like, then comment. Comment lang po ko sa mga magpapashoutout dyan guys. Then, hanggang dito na lang guys. Mag-join na kayo dito guys. South Peace.